Hello po, magandang araw po. Ako po si Helen Tanyamor and welcome to my channel. Hello sa lahat ng mga kababayan ko sa Middle East. Andito pa ako ngayon sa Kuwait. At hello din sa lahat ng mga OFW na nanonood sa aking channel. Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano gumawa ng hasio. Yung nilalagay sa taas ng kabsa laham o kabsa chicken. Nilalagay po yung hasio. So, ang mga ingredients na kailangan natin ay ang mga sumusunod. Kailangan natin ang dalawang sibuyas, lemon powder, black lemon powder, black pepper, isang kutsarita. Dalawang kutsarita yung lemon powder. Tsaka, isang kutsaritang raisins, 3 kutsaritang nakki. At siyempre, kailangan natin yung yellow saffron nuts. Hihiwain natin yung sibuyas na maliit. Hiwain muna natin. So, ngayon, hihiwa na natin yung ating maliit na yung sibuyas na maliit. So, gigisahin na natin to. Napakulo na rin natin yung ating nakki. Ayan, malambot na siya. Pinakulo na yan. So, habang ginigisa natin yan, ilalagay natin yung ating black pepper. Lemon, saka yung raisin. Tapos, ihalo mo lang siya ng ihalo. Tapos, lagyan mo ng konting asin para malasa. Pag nag-dry na ito, medyo nawawala yung tubig. Kasi may tubig yung sibuyas natin. Tsaka mo siya lagyan ng konting ika. Kaya niya, wala na siyang tubig. So ngayon, lalagyan natin siya ng konting ika. Kunti lang. Tapos, ihalo na naman natin. So, ngayon, medyo matulog na siya. Lagyan natin ng kunting yellow saffron. Ito yung yellow saffron natin. Kunting-kunti lang. Ganyan. Tapos, ihalo na naman natin. So, ngayon, tapos na ang ating hasio. Pwede natin ilagay sa taas ng kanin ng kabsa meat o kabsa. Ayan. Ngayon, ilagyan naman natin ng ating nakki. At haluin. Product ng ating hasio. Kung gusto niyo guys, gusto niyo rin lagyan ng hasio ng potato. Sa next ko na lang yan, ituturo sa inyo. So that's all. Please subscribe my channel and happy cooking. God bless us all.